kailangan natin na tayo mag-report pag nasa tayo sa conference o lady o manawa. Kasi happen na nagkaroon ng bagong posisyon, iba ang payo, iba ang administration, at di administration, si Father Brooks ay nasaya ko bilang kanyang assistant parokya bilang. So this time, kaibigan, ay kailangan din namin na maglingkod sa inyo. And I appreciate yung pakikisama sa mga fathers dito sa Manawa. Kaya naman dito sa pagkakapasan ninyo, iba-iba yung mga dumami ng Kristo. Praise the fathers in Manawa. Kaya sana po kaibigan ay ang loyalty ninyo ay hindi sa parin, individual Christian, but the institution. Ibinagay ng Apostol, sabi niya, huwag kayo magsabi, I am for Paul, I am for Silas, I am for Timothy, but for the institution. At siyempre, ang institution, natin pinipilit mo lang ay ang Manawa Parish. Hindi po kayo magiging